Nandito na kami sa cottage. Wala mukha ako. Ay, sorry. Ano yung staple sa inyo? Nagkatahan ito paglatan. Sabi ko, isa lang magkakamali dito, sama-sama lahat. Chinelas po ni Joanne. May pangalan lang siya. Mga napulot lang yan dun sa trekking namin. Ang Ano pakisuot. niya ni Aljon? Kaliwa, parehas kaliwa? Ano parehas? Upload niya. Parehas kaliwa. Paano nabunan niya yung baby niya, no? Bilis ah. Close up. Ito yung 1 month to lang. Chinelas niya po yan pag akyat sa bundok at pagbaba sa bundok. Nakabulat na yung mata. Yan po ang aming handa. Yan. Hipon na pampaasma. Adobo na pampaasma. Hadobo. Hadobo. Hotdog, Hotdog. Yung mga pampataba. mixed veggie. Vegetarian. Sabaw. Then lumpia cake. And then yung aasmahin. Pasaway. Yung iba naglalaro. Sigit lang to. Rank pala to. Yan po ang aming pagkain. May nakita na naman yung camera kong Bangis ng multo. Karina, grabe. Lakas pa ng tank nito. Diba? Hey, Luz. Sige, sir. Yan siya. Sige po, kain po muna kami. Kasi nga wala na tissue. Kain. Ay, sorry, magulo. Kain. Kasya nila. Karina. Build up isa kay damage ako. Build up this spill up. Salangaw na. Siyempre, alang itutok ko dyan, ha? Pag manay. Yung magkapatid naman. Agaw ka ba din? Karina yun. Sakit, push lang, push lang. Sakit may Karina? Eh, buhidot na. Di ba si Sas ng Guadillen, ha? Nung namusan ng Silvano, umpaway. Okay. Ano hotdog to, sir? Bingo. Joke Ay, lang. hindi ka naman. Ipig kambak. Nawala na sila. Nawala na. Hindi na gagawa na. May babala mo. Karina yun. Tulong-tulata na. Kain. Katutoy. Natay. Hello guys! So ngayon, nasa cottage ko kami. Hindi ko maisama yung cellphone kanina doon sa dagat kasi natatakot po ako mahulog. Hindi pa bayad. Pero isang to, bonggang, Waterproof. waterproof. Bit-bit niya doon sa ano, sa tubig. Ay. So yun. Oo nga eh. Legal na legal eh. Legal na legal. Joan. Mamanunggangin eh. Siyempre anak niya 6-footer.
Tapos ang ganda-ganda ni Joanne, oh. Yung tatay mo. Kumukonta tatay mo. So yun. Ganda-ganda ko naman dito sa camera na to. Yun guys, may multo akong ipapasilip sa inyo. Actually, tanghaling tapat may multo. Grabe tong multo na to. Grabe tong multo na to. Nakakatakot. Tignan niyo po yung dalawa. Yan o, yung dalawang nakapula. Diba ang sit-sit po nila? Yan. May multo po. Multo, multo, multo! Huli kayo! Lagot ako. So yun, yan. Ang ganyan kababaw po yung tubig. Ganyan kababaw, ganyan ka dami yung seaweed niya at mabato. Yan yung mga part na masakit sa paa. Yan yung part na komportable. Pero may multo uli ako nakita, dalawa nakapula. Pero di ko napapakita kasi syempre nakakatakot eh. Oo, tanghaling tapat, alam mo yun, may multo, ang init-init. Kitang-kita sila sa camera. Palapit na! Doon ka dumaan. Mamaya, pagka sa vlog eh, maging trending agad be. Hindi ko na kailangan ng magpapampam. So yan. So yan, lumagpas na po yung multo. Lagpas na sila. So ganyan po kababaw. Umabot ka man hanggang doon. Mababaw. Sobra, tapos ang sakit sa paa. And then, mabato, madahon, masiwid. So, kailangan mo pagka naka-sandals, yung naka-intact yung sandals, para nang sa ganun, hindi tawag doon, hindi tanggal. Yan. Mainit sobra. So yun guys, nandito kami sa Sual. So nakita namin yung bundok na kailangan namin akitin, tapos maya-maya uuwi na rin kami. So yun guys, mag-aanan lang ako. Bye-bye! Ang daming seaweed at magbato. Madami pong seaweed at madaming bato, masakit sa paa. Sobra. Ang tahimik po ng tubig. Yung malayo na yun hanggang doon lang yung alon. Then dito wala na. Napaka kalmado. Kasi po mababa. Ang kit-kit ng mga bagets. Ang kit-kit ng mga bagets. Yan. Kit-kit nila. Sarap maging bata. Guys, pauwi na kami. Charot. Ending na.